Sa mata ng tradisyon, ang pastor na may hanapbuhay ay kulang sa pananampalataya. Pero sa mata ng Diyos, siya ay mas malalim, mas totoo, mas naaayon sa salita ng Diyos. Bakit? Dahil si Jesus ay karpentero, si Pablo ay tagagawa ng tulda, si Noah ay magsasaka, si Abraham ay negosyante, si Job ay tagapangalaga ng hayop. Lahat sila ay lingkod ng Diyos at lahat sila ay may trabaho. Sa mga oras na ito, ating bubuksan ang Biblia at ating pag-aralan ang isa sa pinaka-controversial na paksa. Hindi para saktan ng tradisyon, kundi para gisingin at ibalik ang totoong disenyo. At ating bigyan ng kasagutan ang katanungang bakit ang mangaral o pastor ay dapat mayroong trabaho. Subalit nang lumaganap ang impluwensya ng relihiyon ng Roma, pinati ng kanilang relihiyon ang tao sa dalawang uri. Ang kanilang relihiyon ay naglagay ng tinatawag na clergy at laity. Ang ibig sabihin ng clergy ay ito yung mga opisyal ng kanilang relihiyon at simbahan. Ang laity naman, ito yung mga ordinaryong mga membro. At ang clergy ay mayroong tinatawag na sagradong gawain. At ang mga laity naman ay tinatawag na sekular ang kanilang gawain. Tandaan natin na nangyari lamang ang paghati na ito sa kapanahon ng pumasok ang Roma sa iglesia at ito ay ginamit para sa pera, kontrol at kapangyarihan. At ang mga pastor ay binigyan ng iba't ibang tungkulin at posisyon at sila ay tinuruan na huwag nang magtrabaho. Ngunit ang katuruan ito ay hindi naayon sa salita ng Diyos. Sa Biblia, ayon sa 1 Pedro 2:9 at sa Hebreo 4:14, mayroong tinuturong doktrina na ang tawag ay priesthood of all believers. Sa katurong ito, ang bawat mananampalataya ay pantay-pantay at lahat ng mananampalataya ay may kakayang direktang pumasok sa kalatian ng Diyos. At ang ministeryo ay hindi para sa ilan lamang. Ayon sa Mateo 23:8-10, at huwag kayong tatawag ng guro dahil iisa lamang inyong guro, si Kristo. At lahat kayo ay magkakapatid, lahat ay pantay-pantay. Ayon sa Colosas 3:23-24, ang lahat ng gawain ay banal kapag ito ay para sa Diyos at ang pagtatrabaho ay ang pagsamba. Una, ang orihinal na disenyo ng Diyos sa tao ay ang magtrabaho. Sa Hardin ng Eden, bago pa man ang tao magkasala, ay binigyan na siya ng Diyos ng maliwanag na utos. Sa Genesis 1:28 ay sinabi ng Diyos ang tao ay maging mabunga, magpakarami, punuin ang lupa, pangasiwaan at mamuno ng may karunungan. At hindi ito ritual o sagradong gawain. Ito ay tunay na trabaho. Tinawag siya dan para magtanim, magpangalan, mag-alaga at mamahala sa nilikha ng Diyos. Walang banal at sekular na trabaho sa mata ng Diyos. Ang pagtatanim, pag-aalaga ng hayop at pagbuo ng pamilya ay banal na gawain. Hindi kailanman hinati ng Diyos ang pastor sa manggagawa o ang pagsamba sa paggawa. At pangalawa, ang mga patriarko sa lumang tipan ay mga manggagawa din. Ating mababasa sa Biblia ang mga patriarko na katulad ni Noah, Abraham, at Job ay mga tinawag ng Diyos, ngunit sila ay may mga trabaho din. Si Noah ay isang magsasaka, si Abraham naman ay isang mayaman na negosyante, at ganoon din si Job na pinakamayaman sa kanyang kapanahunan. Sa Bagong Tipan, mababasa natin ang Panginoon sa Kristo at si Pablo, mga paunang leader sa Bagong Tipan, ay may mga trabaho din. Ayon sa Marcos 6:3, ang Panginoon sa Kristo ay isang karpentero, at si Pablo naman ayon sa Gawa 18:3 ay gumagawa ng mga tulda. At sa unang Tesalonica 2:9, siya nagsabi na siya nagtatrabaho araw at gabi upang siya ay hindi maging pabigat. At ang mabuting katiwala ay nagpapagal sa kanyang trabaho. Sa Biblia, sa Mateo 25:14-30, ay mayroong parabola patungkol sa talento. Ang isa ay binigyan ng 5 talento, ang isa ay 2 at ang isa ay 1. Ang 2 ay nagnegosyo at pinarami ang kanilang talento. Ngunit ang isa ay nagtago at hindi kumilos. Nang bumalik ang kanilang Panginoon, ang sinabi niya, ang 2 nagparami ay sinabihan niya mabuti at tapat ng mga alagad. Ngunit ang isa ay sinabihan niyang tamad at masamang alagad. At sa kwento, itinapakita ng Diyos na nais niyang gamitin, paramihin at pagyamanin ang mga bagay na pinakitiwala niya sa atin. Ang tamad na lingkod ay hindi lang mabagal, siya ay masama. Siya man ay pastor, mangaral, o ordinaryong mananampalataya. At ang panglima, ang ating trabaho ay para sa ating personal na pangailangan at upang tayo ay makatulong sa ibang tao. Tayo nagtatrabaho para sa ating pangailangan nating pamilya,
at sa ating mga kasamahan at para tayo makatulong sa ibang nangangailangan. Si Apostol Pablo ay hindi lang nangaral, siya ay nagsikap sa trabaho. Sa Gawa 20:34-35, alam ninyo na ang aking mga kamay ang naglaan sa aking pangangailangan at sa mga kasama ko. Sa lahat ng bagay, ipinakita ko na sa pamamagitan ng masipag na trabaho, dapat nating tulungan ang mahihina. Sa unang Tesalonica 2:9, nagtrabaho kami araw at gabi upang hindi kami maging pabigat. At panghuli, ating tandaan na ang Diyos ay hindi lamang tumatawag kundi siya ay nagpapala. Sa Juan 10:10, ako'y naparito upang sila magkaroon ng buhay at magkaroon nito ng masagana. Hindi buhay na kulang kundi buhay na may layunin, may bunga at may pagpapala. Sa Deuteronomy 8:18, na siya ang nagbibigay ng kapangyarihang magtamo ng kayamanan. Hindi ito galing sa tao kundi sa Diyos. Sinasabi sa Kawikaan 10:4, ang masipag na kamay ay magdadala ng kayamanan. Sa Kawikaan 14:23, ang lahat ng paggawa ay may pakinabang. Ang Diyos ay hindi lamang tumatawag ng mga tao upang maglingkod sa Kanya. Siya rin ay nagbibigay ng kakayahan upang mamuhay na masagana. At ito ay para sa lahat ng mananampalataya. Siya man ay tinawag na mangaral o siya man ay isang pastor. Ang iglesia hindi tinawag upang maghintay. Ito ay tinawag upang magtrabaho. Ang tunay na lingkod ng Diyos ay hindi lamang nangangaral. Nagtatrabaho din ng masipag upang maging huwaran at upang hindi maging pabigat sa katawan ni Kristo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagbubulay-bulay, at sa mga nais magkomento o magbigay ng kuro-kuro ay pwede niyo pong gawin sa baba ng video ito. Hanggang sa muli, ito pang inyong lingkod na nagpapaalam at nagpupugay.